Hello guys, nandito kami. Magpipick up kami ng strawberry. Yeah. Okay, yan ang domain. Dito kami magpipick up. Pas manger. Là il y a des framboises. Ici il y a des framboises. Oui, mais pourquoi les rouges? Ah, trouvé! J'ai trouvé! Non, il faut prendre des bons, hein. Hello guys, ayan kami pipick up ng framboise, raspberry. Ayun, dito. Tapos na pala yung strawberry nung June daw ang strawberry. Pick up day. Non, doon muna tayo kaya au fond parce que ici c'est déjà. Voilà. Oh. Ici. Faut prendre les plus foncés. Camille, ici on a plein les plus foncés. Là, ici il y en a plein. Oh, quand même, je l'ai plus foncé! Ito ang cassis. Cassis to. Mga black. Gooseberries. Wala. Gooseberries. Mga puno ng cherries pero wala ng cherries. Ubus na. Na marami na kami nakuha, so I think going to stop na. Papa, on a trouvé des myrtilles. Ouais. Papa, là.
tunggu. Non, c'est pas rouge. Regarde. L'étoile de mai. Guys, na. Oh, ano? Good. Enjoy. Enjoy. Ngayon, kakainin namin yan sa bahay. Ngayon, punta kami sa grocery. Bibili kami ng panibagong strawberry. Kasi konti lang strawberry na nakuha namin. Ang dami. Oh, nasa lahat. Hi guys! Kamusta po kayo? So yan, napagaganda po ng weather ngayon. So kami po ay narito ngayon sa tawa po ng mga fruits like strawberry yan guys. Strawberry. At ito naman po sa, ngayon nandito ako sa blueberry. So yan guys, ito yung mga blueberry. Yan. So yan ang blueberry natin guys. Guys, andun yung mag-ama ko guys. Tara, puntahan po natin. So yan guys, yan sila. Ito ang kasis. So yan ang nakuha nila. Ito yung blueberry at yung strawberry na iba. So yan. Kasis to. Kasis daw po yan. Ayan. Ano ba yun? Mga black. So yan guys. Ang kasis. Gooseberries. Nakikita niyo ba guys yung kulay black? Ayan. Ito din naman. Ay, nakakita. Ayan. Naman, sa Pilipinas, bignay. Alam niyo po ba yung bignay? Sa amin po sa Tagalog, bignay. Ewan ko po sa inyo guys, kung ano yun. Ayan. Bignay sa amin ba? Pangalan ng ganito.
Sa inyo guys, ano pangalan sa inyo? We? Ayan. Dami nito guys, hanggang doon. Dito guys. Masid kasi ito guys eh. Ang mga ama. Hindi na po season ngayon ng strawberry. Konti na lang ang strawberry. Tsaka ang cherries guys. Ito yung cherries guys eh. Pero wala na silang bunga. Mama, I found you. I found you. Oh yeah. I found you. I found one. I found you. So ito guys, pasok tayo dito. Ito yung mga cherries. Pero wala na siyang bunga guys. Hindi na season. Meron din dito. Ayan guys, meron din dito. Kunin natin. Nakahangat ito guys. Ito siya guys. Ayan guys, hindi pa sila hinog. Pula pa. Kailangan kasi para sa black purple, yung black or yan hindi pa. Kulay ano pa sila red. Maraming hinog sa loob guys, pero hindi ko maabot. Guys, sa inyo aking mag-aama. Yun. Dito din guys ang dami. Ayan. Tingnan po ba? Yung mga kulay pula na yan. Napapakahirap ako dun sa isa. Dito pala habang area marami. Mababa. Nahirapan pa ako dun. Mataas ako dun sa kabila. Ayan o, ang dami niya. Kulay pula. Ayan, kunin natin sila guys. Ayan guys. Guys, ayan guys. Ayan na. Ito ang bili namin lahat. Ayan. Un message international. Un message dans la rencontre. Oui, oui, je suis. Moi, j'aime bien mon sport. Derrière. Je vous dis quand je vous envoie ça. Franchement, avant, Voilà. Lahat to guys is, Wala. magkano lahat yan? 26 euros. 26 euro is, Fresh. yeah, para siya guys. Nice. Yan, strawberry, It's better. yan. Mix siya guys, mix na yan. It's better here. It's fresh.
Come. Merci beaucoup, monsieur. Come and join. Merci. So yan guys, uwian na. 26 euro, magkano yan? 21,000. Ha? Magkano? Sa pesos? Time is 1,000 mahigit. Pagkapalagay ng 1,000. 1,600 kasi 25. Diba? And 10 is 55. So guys, lahat yan guys is 26 euro. Sa peso is 1,430. AJ. Yan guys. So yan. 1,430 peso sa atin. Sa Pilipinas at sa euro naman is 26 euro. So yan guys, may ganyan din dito. Yan, may fish pond din sila dun guys para nila pwede puntahan. Kasi may mga tanim din sila dito. Yan. At yung dalawang bata. Ano ba? So yun guys, pwede din kayong kumain dito. Snack, cafe, ganyan. So ito yun guys, farm. Fruit farm ang pangalan nito guys. Yan, sa mga tiga Belgium na gusto pumunta dito, mas better pumunta kayo kung gusto nyo ng strawberry sa month of June. Kasi ngayon is bus na. Ano na lang meron sila, yung mga berries na iba na like raspberry, blueberry. Yan. Yan guys. Ito rin yung ano nila, facilities na gusto nyo bisitahin ang kanilang Facebook, fruit time. Yan. So, yun guys. Uwian na. Kuya. So, yan guys. Dito guys. Yung ano pwede nyo makuha. Kung ano mga month. Ayan. Hi guys, we're gonna play with the child. It's here. Attention, ça finit sur mal. Look at the view. The sun is good. Come on. Look what you get. Raspberry for August, September. There's some strawberry, raspberry, a lot of things. So, goodbye. Yan guys, ito yung farm. And then guys, ito yung farm ng fruit time farm. Dito kami pupunta every year.
para mag-ano ng mga prutas, ng mga berries. Kasi fresh talaga siya. Ayun guys. Guys, nasa Otorot na po tayo. Yan ang mga bata. Did you enjoy kids? C'est bien, Missy? Ouais, c'est trop bien. Merci les parents. On a eu des fraises. Papa, merci pour tout. So yun daw guys, nag-enjoy daw po yung mga bata sa pagkakuha nila ng ano. Nabusog na. Busog na. Kaya nakain po nila yung mga prutas nila. Guys, hash brown ang gusto nila. Ayan. Ano siya? Fish stick guys. Parang ito na rin guys yung mga prutas na na-pick up namin. Na-picking namin kanina sa ano, sa farm. So ayan guys. Yan para masarap kainin. Siguro po lagyan po namin ng ice cream. So yan guys. See you later guys. Hi guys! So ngayon po guys, kakain naman po kami ng aming hapunan. So yan luto na po ang dinner namin. Simple lang siya guys. Fish stick, tsaka yung hash brown. May kanin din po. Tapos yan yung leftover po na ginataang manok guys. Yan. Bago siya mapanis, kainin na. Tapos yung fruits po guys na yan. Yung fruits guys na kinuha natin kanina. Ang dessert. On a fait des fraises et des myrtilles de On va acheter on a acheté des trucs. Maman, on a fait des ni Cameron yung siyago kanina. Yung mga prutas nga po at namili nga daw po kami after namin manguha ng mga prutas sa farm. So yun guys, Papa, you say something? No. Bon appetit. So yun guys, maraming Kain po salamat tayo. po guys sa pagsama niyo sa amin ngayong araw na to. At lagi po kayo mag-iingat. Yun nga guys, please like and subscribe din po sa hindi po nakapag-subscribe, and pakipindot na rin po ang bell button upang updated po kayo sa mga susunod po namin vlog. So yun guys, maraming salamat guys. Salamat po sa panonood. Nandito po si Nathan guys. Nakakain na po siya. Yan. Ano na po kumain si Nathan. So yan guys. Please say thank you. Please like and subscribe. So yun guys. Thank you guys. Ingat po lagi and God bless. Bye! subscribe po, bell button, like, push subscribe, bye. See you the next vlog. Bye. Yes guys, see you on our next vlog. Bye! Ingat po lagi. Bye guys, and kain po tayo.